Na, tulong ka bok iya, uy. Ano ikaw ba? Tarong natin! Ano kayo ba? Basta libre ni Manang Jingjing Rosales. Hoy, Dong! Naa naman di ay ka diri? Wala naman daw ka pamasok. Wapa ka bayad sa mga utang nga kinintos. Post-post pa ka sa Facebook nga piling bless. Nga wak ka bayad. Bagaan, mong naong butchoy, oy! Butsoy! Butchoy! Butsoy! O sa dili? Si Bulkit man eh! Si Bulkit? Turaw si Butsoy! Kung nakukyan ba ka na? Kung namaklay! Uy! Sa ito yung mingunti! Nga pre! Nga! Mamamig na ako ng Bulkit! Sus! Di ko masugutan na oy! Sorry tayo dong! Naalaan tagit ka! Ako nang 1,000 ba? Di ko masugutan ng naong anak! Tanawa ng ilong ano? Oh, sorry yung kayo di ko sugot anaw, bisan pagkuhaon ko ni Lord doon, di ko sugot anang nanang anaw kay tanawang ilong anaw, murag kapila nagisaptis, surod ko siguro niya yung tudlok. Napay, oh, nindot ko pare, iyaha, nagong kayo, napay tiil nga. Oh, itong kay tuhod, awan, bakang pagin na. Sorry kayo Sugot anaw. Sorry yung kayo dong, sorry kayo. Na, may pagmamatay, wao mo rin Lord doon. Di ko nanang, di ko sugot na nagong naw. Shit. Hala, dira. Oh, tanawa mo, bro. Sus, awa mo, bakang kayo. Ano? Nay, pangit ko, Nay. Nay, pangit ko, Nay. Samok mo rin patay, samok-samok ka naman dinig pambali naman yung kung kamapis niya, uy! Samok-samok ka naman kung trabaho, uy! Ito trabasan yung trabaho na. Nay, pangit ba ko? Pangit ba ko? Tubaga ko ba? Pangit ba ko? Dili man kung kapangit. Oo, dili ka pangit, Bulkit. Mother's knows best. Oy, guwapo ka o guway lain, oy! Ay, oy. May pagkwaon na lang ko ni Lord Ron, kung kinana kong naong. Ako, ma-depress mong kuha na, oy. Kinana kong naong. Hindi katawa pag yun, buwang kay. Last na yun lang,